True ba na mas mahirap, true ba? Mas mahirap kumuha ng US visa ang Pilipino pag si Trump ang president, sabi ni Marcos. No, I don't think so. Okay, that's a good question. Kasi man ng mga kaibigan, sabi niya, paano na yan? Si Trump, hindi kaya magpahigpit siya kasi they're processing their papers. Baka mamaya natatakot siya dahil baka daw sa bus, random sila checking and everything. No, kung presidente na si Trump noong 2016, ginawa ba niya yan? Hindi naman, alam mo, mahigpit lang siya sa mga kriminal. Yung mga tumatawid sa border. Alam niyo kung gaano kahirap yung sitwasyon. Kung napapanood niyo yung mga reels sa New York, ang sisigapan ng ang sisigapan ng mga tumawid sa border. Not only Latino, merong Middle Eastern, may Chinese, may kahit Pilipino alam wala na tumatawid sa border. You know, tayo lang talaga tayo ang mga Pilipino talaga actually, mahal tayo ni Trump, alam mo kung bakit? Kasi hindi na tayo tumatawid sa border, sumasakay kayo ng aeroplano. If you want to, is process of visa natin, dumaan tayo actually sa legal. Hindi tayo tumatawid ng border. So, sabi ko sa friend ko, huwag ka mag-alala, hindi mangyayari yun. Ang tatargetin ng gobyerno ito, yung mga kriminal. Tignan mo sa New York, I don't know kung sa New York o sa ibang state na yun, yung mga, like Venezuelan ba yun or, no, not Venezuelan. I don't know, may Chinese mga ako nakita doon eh. Chinese, I forgot kung ano mga lahat. Ang ginagawa ng mga tumatawid sa border, sila pala siga eh. Paano sila naging siga? Nambabaril na lang doon sa New York at sa ibang akyat bahay. Tapos may mga gangs sila. Yun yung target talaga. Yun ang gustong mawala ni Trump. Nung dumating ako sa Amerika in late 2000, mga kababayan, wala pang ganitong homeless kadami dito sa Los Angeles. Di ba? Pag pumunta ka ng LA, mga palangga, nakikita mo, kapitbahay mo na yung mga homeless, kapitbahay mo na yung mga adictos. Ngayon, nandito na sila sa Beverly Hills, sa Santa Monica, nandyan na sila kapitbahay na ang laki talaga ng pinagbago nung pinabayaan nitong mga Dems. Yung, lalo na sa California, yung pagkalat ng pulburon. Okay? Pagkalat ng pulburon. Kasi, tapos yung mga shoplifter. Oh, by the way, my God! Nanalo na naman ako. I support the Proposition 36. Sino nag-support nun? So, dito sa California, yung Proposition 36 na kung saan, mga palangga, na ang mga mandurukot, shoplifter, o mga pulboronic, particular yung mga mandurukot dito, dati kasi, before this, kapag nagnakaw ka o nag-shoplift ka ng $950 US dollars, pag nagnakaw ka din sa 7-Eleven, okay? Nagnakaw ka at nahuli ka, pakakawalan ka rin. Kasi misdemeanor lang. Okay? Kaya marami dito nakikita niyo sa mga reel yung mga nagnanakaw, hinablot, yung sinaransak nila yung mga mall and everything, nagnanakaw sila sa mga 7-Eleven, mga kachipan, di ba? Kasi yung mga yan, kapag nahuli ng mga polis, pinapakawalan din. Pero ngayon, dahil naipasa na itong Prop 36, mga palangga, magiging felony na hindi na siya misdemeanor at mas mataas na parusa ang ibibigay sa mga mandurukot at sa mga addictus benedictus. And it's really good for me bilang Californian. Kasi nakakatakot, sabi nga nakausap ko kanina, actually hindi siya Trump pero sinusuportahan daw niya si Trump in the premise na tatanggalin yung EDCA sa Pilipinas at hindi susuporta kay Bangag dahil nilabuidal talaga sa kay Bangag. Doon niya sinusuportahan yung policy ni Trump. But in terms of immigration, ganun-ganun siya. At sabi niya, I hope nga na hindi mangyari yun, ganun-ganun, kawawa naman yung mga taong they're trying to na maayos yung kanilang mga visa and everything dito habang, di ba, whatever kung ano inaayos nila. So anyway, napakagandang win-win talaga kami ngayon. Win-win kami na si Trump, nanalo yung Prop 36, di ba? Na mabawasan itong mga kawatan na ito. Alam mo I remember, pumunta ako sa Nordstrom in Ontario. Okay? Ito Nordstrom, Ontario. May mga nagnanakaw talaga. Mayroong sales lady or staff, Filipino.
May mga nagnanakaw na sa shoplift. Sabi ko kay ate, sabi ko na gano'n. Madam, sabi ko, bakit wala kayong pakialam dun sa mga nagnanakaw? Yung mga nandurukot. Anong sagot niya? Naku, Day, itataya ko ba yung buhay ko niyan? Mapatay ako dyan. Papakawalan din naman yan ng mga polis. Sabi, doon ko nga nalaman nun eh, nasabi niya, naku, kapag below 950 yan, pabalik-balik lang naman yung mga yan. Pag nanakaw, uulihin, pakakawalan, pag nanakaw, uulihin. So, ngayon, niligpitan na yung, yung batas para dyan. So, mas malupit na parusa, hindi na yung misdemeanor na. So, good yun. So, anyway, balik tayo kay Lolo Trump. Alright? Masaya pa kayo? Paano ng frozen assets, sabi ni Scarlett O'Hara? Baka matunaw na nga. Okay, matunaw na. Strict si Trump, that's good all about business, parang si Duterte si Trump. Alam mo, gusto ko lang kay President Trump. Siyempre sabi, hindi naman lahat ng ginagawa niya is perfect. Katulad din naman yung kay Paolo Duterte kasi pro-life siya. And also, gusto niya ibalik yung Made in America, gusto niya ibalik yung jobs sa mga Amerikano. Kasi pag nandito ka na, mga palangga, mararamdaman mo, you're part of the country. Kasi even though, lumaki tayo sa Pilipinas, like ako, di ba, citizen ako ng Amerika, I love my country. I love both. Di ba, kung ano yung makaganda sa Amerika, yun ako, makaganda sa Pilipinas, doon din ako. Ano pa yung policy ni Trump? Ayaw niya ng gera. Di ba? Ayaw niya ng bang. Kaya yun, isa sa mga sinuportahan ko, yung mga pagpapadala dyan ng mga Amerikano, yan, kasaysayan, ayaw ni Trump ng ganyan. I am looking forward talaga na i-pull out niya yung mga Amerikano dyan. Kasi di ba kaya naman nandiyan yan para preparation para jonggahin ang China, di ba? Kung naalala ninyo, panahon ni Trump, walang hindi nagagera ang Amerika. Walang Ukraine, panahon ni Biden yan. So ang daming consideration kung bakit good point ito. It's not only for American people, but for Filipino people. Siyempre may pros and cons yan. But ganun pa man, I'm so excited. Alam mo habang pinapanood ko kanina mga palangga. Okay? Habang pinapanood ko kanina ang pagkapanalo ni Trump, dami naglalaro sa isip ko. Sabi ko, susulat kaya ako kay Melania. Sabihin ko na si Lisa Tanas ay kidnapper. Ang daming ebidensya eh. Sabi ko, susulat kaya kay Melania o kay Trump o pupunta ako sa Washington DC. Papadala ko yung heavy luggage, bribery document and everything. Ipapadala ko yung authenticated ni Bangag na nagpupulburon siya. Well, I decided I have to do it by hook or by crook. Kailangan pumunta ako ng Florida. Diba? Magkatok ako sa bahay niya. Lolo Trump, I'm here! Ito yung authenticated bag na ang daming naglalaro sa isipan ko talaga kanina. Tapos, imagine mo, pareho kami ni Trump eh. Wow, nakaleba. Anong kinapareho namin ni Trump? Gusto siyang gurgurin. Di ba? Sabi nga niya, may mission siya, I think, God has plan. Yung speech sa kanina na bakit buhay pa siya or something. Di ba gusto siyang gurgurin? Kinakasuhan siya kasi very vocal siya. Di ba tinanggal nga yung mga Facebook account niya, pinagtatanggal nga yung X account niya, kung hindi pa nga take over ni Elon Musk yung X or yung Twitter, di ba? Hindi pa nakabalik yan. Pinagtatanggal, shutdown tayo. Ang dami. It's the same Elon, kaya si Elon, di ba? Gusto din siyang ipa-deport. Ang dami in-issue kay Elon dahil sinuportahan si Mark. Si Mark. Okay, si Trump. So, gusto siya ipa-deport. Anuhin yung business niya, kina-cancel and everything. So may pagkakapareho kami. Ang problema kasi sa Democrats, sorry doon sa mga palangga ko Democrats, hindi naman kayo lahat, hindi sila lumalaban na parehas. Kung napapanood nyo lang, buisit na buisit ako, yung mga Democrats, hindi to lahat yung mga ulo lang. Ano na ginagawa nila prior sa election? Pinagbubunot nila palangga yung mga banner doon sa mga bahay-bahay. At nakakatawa, yung nagbubunot, nakita ko dun sa reel, ang nagbubunot ng mga placards ni Trump or mga, mga banner na yan, nakatusok dun sa front yard. Ang sasakyan niya, Tesla. Di ba? Bumili siya ng Tesla, supportado na si Elon, tapos ayaw niya kay Trump. Si Elon, supportado si Trump. So, pinaghuhugot niya yung mga, gigil ako, pinaghuhugot niya yung mga banners. Sa Pilipinas nang nangyayari niya, di ba? Yung a day before election or every night,
pinatatanggal nila yung mga, kung ayaw nila doon sa kandidato nila, pinaguhugot nila yung, o binabandalize nila yung mga, ang tawag dyan, yung mga banners o yung mga stickers o whatsoever. So ngayon, sabi ni Cooking Kata Recipes, same sila ni Bibi Sara. Yes, naginigipit. Ganun ang nangyari kay Trump. So, another thing, meron kasi kwento ko na, kailan na ako mag-ingat. Meron akong kinausap. Isang abogado. Okay? Isang abogado. Ito na nga yung mga kaso-kaso ni Lisa Canas sa akin. Okay? By the way, one down ha. One down! Putangin na. Okay? One down. Sabihin ko yung kaputahan ni Lisa at ni Bamag. Alam ko ano sabi sa akin ng lawyer na yun? Sabi niya, we have a problem. Sabi ko, what's the problem? Right now, sabi niya, ito yung pagkakaintindi ko sa sinabi niya sa layman's term. Sabi niya, ang Pilipinas ay hawak ni Biden at suportado ni Biden. Hawak sa liig dahil sa China issue. Sabi ko sa kanya, but I'm American. Sabi ko na gano'n, the government should fight your own battle. Mag-fight ka sa korte, total nilalabanan mo naman. Pero yung mga kongresista na gusto mong kausapin dito, sabi nga like mga Democrats, malabo yan. Sabi ko, bakit? Sabi ko, bakit malabo? Hindi yan gagalaw. Kasi yun nga, mga aso ni Biden. At sabi niya, ang Amerika ngayon, ang laki ng pakinabang ng Amerika sa Pilipinas dahil nakipagsundo o nakikipagsundo sa EDCA na yan. Actually, ang sakit sa akin yun nung sinabi niya sa akin bilang Pilipino. Okay. So, hindi pala makikipagtulungan ng gobyerno sa isang nakakaping Amerikano, itong gobyerno ni Biden, dahil ang ina-after niya yung interest ng US. Kung hindi lang ako Pilipino, kung nagtataon hindi ako Pilipino, siguro mumurahin ko yung lahat ng Pilipino. Parang sino kaya, ganun, kaya yung gobyerno namin dito, nakikipagsabuatan sa inyo, bilang ko isang Amerikano, hindi ako makalapit sa sa kongresista namin dahil takot silang mawala yung kung ano man yung pinag-uusapan nila between the US and the Philippines, yung interest ng Amerika, okay, yung interest ng pangkahalalatan. I don't know what, basta yun. So kaya nga ngayon, naisip-isip ka, okay, since projected winner na si Trump, ayaw ni Trump ng polboronic, ayaw niya ng adik. So naisip ko, lahat ng email ng Trump campaign, ng Trump, lahat kung sino hanggang sa ako ni Trump, I will send the polboronic video and the authentication. How about that? Ilagay natin. Isilyado natin para pagdating ng pag-upo niya sa January, tignan natin kung ano ang magagawa. For sure, baka mag-plastic-plastic yan sila Lisa Canas. At yan si Bangag, baka magbati-bati. Congratulations, President-elect Trump. Lisa Canas, ibibigay ko sa Trump campaign yung picture nila, what's that? Mitch Lorenza, ano ang apelyido ni Mitch? Basta yung Mitch sa kasabwat mo, nakalimutan ko na pa apelyido na. Sila James Lorenzana, Mitch Lazaro, okay? Altenco, ipapakita ko lahat yung bribery mo, Lisa, yung kidnapping mo, yung mga audio mo. I'm thinking right now na i-compile ko lahat yan. Ipo-forward ko lahat yan ng kababuyan ninyo. Especially ang authenticated na sumisinghot si Bangag Jr. Kukumpal ko lahat, maglilitan niya ako and everything from the start. Okay? Dahil dati Lisa Canas, di ba? Dati ay gusto mong mag-connect kay Trump. Dati nung naglalaban ka pa lang sa electoral protest mo, dyan sa Smartmatic na yan. Pero ang huli, mandaraya ka pala. Kayo pala ang tunay na mandaraya. Yan! Andiyan pa yan. May mga resibo ako niya. May mga message ka pa sa akin, Lisa Canas. Ipo-forward ko lahat yan. Para pag umupo siya, alam niya na ang presidente ng Pilipinas ay adik. How about that?
at saka yung heavy luggage. Ipo-forward ko lahat yan, by hook or by crook. Kung kailangan gumapang ako, papuntang mansyon ni Trump, gagawin ko. Pati ang pagdaraya muli sa eleksyon. Andyan si Atty. Glenn Chong naman ang may role niyan. Dahil siya ang may alam talaga dyan. Technically, alam na ni Atty. Glenn Chong yan at siya mismo ang buhay na witness. Habang nanonood ako kanina ng speech ni Trump, sabi ko, bangag, this is it. Okay? This is it. Po-forward ko sa Trump campaign ang pagiging addict at lahat ng mga pinorward sa akin ng mga puting ass na yung iba hindi ko pwedeng i-forward for, for security reason dahil ayaw pa ipa-forward ng ating mga puting ass sa Malacanang. I will do the honor. Diba? Para batayan mo lang puting. Dahil ngayon, yung ginagawa sa Quadcom, okay? Ang ginagawa sa Quadcom ay puro ka babuyan pa. Lahat ng kababuyan ninyo kailangan malaman para hindi si Trump mag-ano sa inyo. Hindi yung gobyerno ng Amerika. Malaman kung anong klaseng gobyerno ang dinidil nila. Mafia. Diba? Mafia ang dinidil nila. Tingnan natin. Okay? Tingnan natin kung ano sa tingin nyo, ano gagawin natin sa mga nayupak na to. Palayasin ng EDCA. Okay? Melvin Nakindano, ayan, thank you so much. Wilmer Lacquer. Jeanette Celeste. Maaga yan, ma'am. Okay, let's vote in, sabi ni Melody. Garen Mijares. Saan gusto nyo? Their speaker, Tambaluslos. With the undersigned AFP and PNP retired officers, UP vanguards, and concerned Filipino citizens and taxpayers demand that you immediately resign as congressman of the 1st District of Leyte and Speaker of the House of Representatives because of the following reasons. Yun na nga, sabi dito, lagyan natin yung number 1. With 15.8 trillion national government debt as August of 2024, you do not care at all if the Philippine government would become bankrupt sooner or later because you have recommended a 6.3 trillion budget for 2025 at 2025 projected supported national revenue of 4.64 trillion according to Finance Secretary Recto, or a deficit of 1.7 trillion. Kasi kahit anong gawin ninyo ngayon, budget, mangutang lahat, shoot lahat sa bulsa ni Lisa Tanas, ni Tambaluslos, ni Bangag. Sabi nito, ang sulat ng mga AFP retired, use 126 billion from the AKAP of the SWD on a fake people's initiative unnecessarily change the Philippine Constitution. You failed to safeguard our taxes against corruption that eats about 20% of our budget. Briefly, the 2025 national budget would be less than 2024. Alam mo, aside from a report of your multi-million-dollar donation to Harvard University, there are reports of your alleged buying spree here and abroad, including a 20% ownership of EEI EEI Construction, costing 1.25 billion. Alam niyo, ito mga AFP, mga retired at mga hindi retired. Hindi ko nga alam kung bakit kailangan pang sulatan nito mga to. Hindi na yan dapat sinusulatan, not only si Romualdez, si Marcos Jr., diba? Hindi na sinusulatan ng mga putang inang yan. Dahil talagang uubusin ang pera ninyo. And I'm looking forward din sa pagkapanalo ni Trump. Ay talaga pag nakita niya ang pulboronic video ni Bangag ay magiging maganda ang dulot sa Pilipinas. I don't know kung anong magiging impact nila, kung tatanggapin ba nila, ano yung magiging reaction nila. We can only hope. Pero I will do my best na makaabot sa desk ng bagong presidente ang pagiging addict ni Bangag Jr. Kailangan nating ipaalam sa kanya na huwag siya makipag-deal sa isang addictus benedictus. Huwag niyang suportahan financially yung mga US aid na to kasi hindi naman napupunta sa taong bayan. Okay lang kung yung mga US taxpayers money ay napupunta sa inyo yung mga donation natin. Kaso lang napupunta sa kanilang sa mga bangag. Tignan mo naman yung 1.5 million US dollars na dinonate namin. Ang dinonate ng EU na total of 6 million for just the year. Ano ginawa?
Ano ang ginawa? Binigyan ng tagdadalawang yero na kulang pa nga doon sa mga lumalabas na mga pictures, kulang pang panggawa ng kulungan ng aso ang ibinigay sa inyo mga taga Bicol.